Bagong Bagyo. IFM News Special Coverage. Alas 6:14 ang oras po natin, Idol. Nagpaalala po ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer PDRRMO Pangasinan sa publiko na manatiling alerto at maghanda sa posibleng epekto ng Bagyong Paulo sa kasalukuyang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Ayon sa PDRRMO, kahit na hindi direktang tatama ang sentro ng bagyo sa Pangasinan, asahan pa rin ang malalakas na pagbugso ng hangin at mga pag-uulan na maaaring magdulot ng pagbaha at landslide sa ilang lugar sa probinsya. Pinayuhan ng mga residente, lalo na ang nakatira sa malapit sa baybayin at mababang lugar, na maging handa sa posibleng preemptive evacuation kung kinakailangan. Dagdag pa ng ahensya, nakikipag-ugnayan ng lokal na mga pamahalaan sa iba't ibang bayan sa lungsod upang matiyak ang kahandaan ng mga evacuation center at rescue teams. Inabisuhan din ng publiko na patuloy na sumubaybay sa mga opisyal na abiso mula sa Pag-asa at huwag basta-basta maniwala sa mga hindi beripikadong impormasyon sa social media. Nanawagan naman ang PDRRMO na ugaliing ang pag-iingat, maghanda ng emergency kit at siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya sa gitna ng banta ng Bagyong Paulo. Inaasahan namang tuluyan ding lalayo ng bansa ngayong araw hanggang bukas ang nasabing bagyo. Sa ngayon, nasa signal number 2 na ang northern portion ng Pangasinan at signal number 1 na natitirang bahagi ng probinsya. IFM News. IFM News. IFM News.